Matagal na rin nung huli akong nakauwi sa aming baryo. Sa lugar kung saan ako lumaki at namulat ang musmus kong kaisipan. Kung saan ang araw ay maagang nag-uumpisa at tila hindi natatapos. Ang pagsayaw ng mga halaman, kasabay ang dalisay ng pag-ihip ng hangin. Ang mga kwentong nagpapatibok ng aking puso. Dito kung saan marami akong nakilala, minahal at naiwan. Ang mga luhang umagos kahit anong pilit na ito'y pigilan. Ang mga ngiting nagpapatahan sa malungkot kong puso at nagbibigay pag-asa. At sa pagsapit ng dapit hapon, may hawak kamay na maglalakad pauwi sa aming tahanan. Halika at makinig sa aking kwento. Dito lang po, Manong. Magandang umaga sa inyo. Kilala niyo po ba si Tatay Tasyo? Saan pong bahay nila? Maraming salamat po. Taga-asa po kayo? Taga Davao. Sige. Okay. Ito lang muna po. Balik, Javi. Mawalang galang na po. Pwede pa mangutanong. Oh, bakit? May dayo yata, Panyang. Bakit? Ano po yun? Alam niyo po bang bahay ni Mang Anastasio? Isa rin na, Panyang. Halika, samahan kita sa bahay nila, Tay Tasyo. Olyo, Joanna, punta mo na kami, Tay Tasyo ha. Gabe, balik tayo na. Kay dagdag pa Oo, tayo na mabalik eh. ako kagad. Bakit na ba naparito ka sa aming lugar ha? Friend. Siya nga pala, maraming salamat sa pagsama mo sa akin. Salamat? Ako nga dapat magpasalamat sa'yo eh. Kasi nakatakas ako sa gawain. Ito naman, biro lang. Hindi ko naman mabiro eh. Tasyo! May nakita sa imuha! Kinsa ba na? Panyang, ikaw na?
Magandang araw po. Kayo po ba si Tatay Tasyo? Ako nga pala si Fred, anak ni Corazon. Ay, Dido Prido, ikaw din ha. Dali, sulod. Panyang, dali, sulod po. Ay, sige tay. Napakoy bunga sa bukid. Kabalo na ka. Bye, Gata Fredo. Ano mga trabaho kita ko ang Ilikanan, si Juana, si Julio, o si Panyang. Ay, may buntag, sir! May buntag. Merenda sa ka. Uy, naaday na! Salamat kay uhaw na kaayo! Tara, magmiling ka sa ito ninyo, dali! Na. Taoy! Sarap naman yan, sir. Salamat, sir, ha. Ang tubig naman kami. Nana kay iyab, sir. Uyab? Sus, Ginoo. Wala pa. Bagay gud mo ni Panyang, sir. Si Panyang? Bagay bitaw mo, sir. Bus. Sige. Di nga. Bagay. May BF na yan si Panyang. Ako? May BF? Wala, no? Wait, unfair ka ha? Yung mga tanong nila sinasagot mo, yung tanong ko kahapon sa'yo, hindi mo pa sinasagot. Yun ba? Dahil sa huling habilin ng aking ina. Isa na ito, sir. Itong lupang nakikita niyo. Itong lupang pinagtatrabawan niyo. Itong lupang pinagmana ng aking inay. Ha? Ikaw daw itong anak ni Doña Corazon, sir? Oo, ako nga. Unya, asa may imong desisyon, sir? Hindi ko pa nga alam. Tara, sir, sasamahan kita kung ano yung desisyon mo. Teka, saan tayo? Basta, sumama ka na sa akin. Julio, Joanna, nasa may tuon, ha? Sige. Sa araw-araw kong kasama si Panyang, tinuruan niya ako ng mga bagay-bagay na minsan di ko inakala na mararanasan ko sa aking buhay. Namulat ako sa kahalagahan nito, hindi lang sa akin, kundi sa ibang tao. Hindi sumagi sa isip ko na ganito ang mangyayari. Kung ibebenta ko ang aming lupain, maraming pamilya na umaasa dito ang mawawalan ng pagkakakitaan. Ang mga ngiti ng mga batang aking nakilala na nagbibigay kaligayahan at pag-asa sa lugar na ito ay mawawala. At sa araw-araw na kasama ko si Panyang, binago niya ang aking pananaw sa buhay. Natutunan kong mahalin ang buhay dito sa Bukirin. At sa bawat oras na lumipas,
Unti-unti akong nahulog kay Panyang. Hanggang di ko namalayan na minahal ko na pala siya ng sobra-sobra. Kay gimingaw ako ni mo gamay. Ayun na pagdugay-dugay, pagdali nag-anhikay. Ganahan ko kitang duha, diri magpahulay. Fredo, mangga oh. Kunin mo dali, bilis. Anhi ako diri sa balay, kay gimingaw nako nimo gamay. Ayaw na pagdugay-dugay, pagdali nag-anhikay. Ganahan ko kitang duha, diri mo pahuway. Sa di malamang pangyayari, sinubok ng tadhana ang aming pagmamahalan. Kuya Fred, si Panyang. Panyang! Panyang! Naunsa ka? Panyang! Naunsa siya? Walang makatukoy kung ano ang karamdamang dumapo sa aking kasintahan. Kahit ng pinakamagaling na doktor sa aming baryo, ay walang may bigay na lunas sa kanya. Dok, kumusta si Panyang? Ano bang sakit niya? Tatapatin na kita ha. Hindi ko matukoy kung anong totoong sakit niya. So, ipagdasal na lang natin ito sa Panginoon. Maniwala ka lang. Ngunit, isang araw, Kabalo ko sa iyong problema. Gusto ba ka maayo ang iyong gigugma? Iampok ang iyong kita ka anak mabutod. Sakaon mo nga naglugod adto sa tungoy sa buntod. mahal kita Panyang, at hindi kita kayang mawala sa aking buhay. Kung yun lamang ang tanging paraan upang ang iyong karamdaman ay mawala, lahat ay gagawin ko. Gagawin ko kahit kapalit pa nito ang buhay ko.
At kahit paniniwala ko ay handa akong isugal. Panginoon, ano po ba ang kailangan kong gawin? Alam kong naging masama akong lalaki. Pero, bakit ngayon pa? Kung saan, minahal ko na siya ng sobra-sobra. Hindi ko kayang mawala siya sa akin. Panginoon! Fredo, nakita ko ang iyong pagtatyaga, matinding pananampalataya. Dahil doon, pagbibigyan kita sa iyong kahilingan. Gagaling namin siya sa kanyang karamdaman sa pagkakataong ika'y hindi na niya mahal. Kumusta ka na, Panyang? Magaling ka na kaya? Mahirap man para sa akin ang hindi ka makita. Ngunit ito lamang ang alam kong pinakamadaling paraan para tuluyang mawala ang pag-ibig mo sa akin.
para malimtarin mong problema ba? Fredo! Panyang! Bakit hindi ka na bumibisita sa bahay? Nakainom ka yata. Mabuting andito ka na. May sasabihin ako sa'yo. Huwag ka sanang magagalit. Hindi na kita mahal. Ni minsan, hindi na kita minahal. At kailanman, hindi kita kayang mahalin. Niloko lang kita. Tinaasa tulad ng mga babaeng dumating sa buhay ko. Ang dali lang sabihin sa'yo yun na hindi mo na ako mahal. Pero alam ko na minahal mo ko tulad ng pagmamahal mo sa akin. Mahal kita, Fredo! At alam ko, mahal mo rin ako. Tama na, Panyang. Tigilan natin to. Hindi na rin kita mahal, Fredo! Kinamumuhian kita! Masakit sa akin ginawa ko sa'yo. At di ko rin ito gustong gawin ito. Ikaw pa na pinakamamahal ko. Pero ito lang ang tanging paraan para lubusan mo na akong kamuhian at ako'y kalimutan. Lahat ng sinabi ko ay pawang totoo lamang. Maliban na sa sinabi ko na hindi na kita mahal. Alam mo, Fredo, na ikaw lang ang unang huling lalaki na minahal ko. Isang matinding bangungutang nangyari. Ang mga salitang lumabas sa aking bibig na kahit minsan hindi ko gustong sabihin. Totoo ba ang sinabi sa akin ni Panyang na hindi niya ako mahal? Nagtagumpay ba ako? Magaling na kaya si Panyang? Kailangan kong malaman. Panyang? Hoy, unsay mo tuyo? Nasi Panyang, Nanong naman ka? Nasi Panyang? Pauli. Wa may makinahanglan nimo. Nasi Panyang, Nay? Wala na din eh. Uli. Nasi Unsay mo tuyo dere? Panyang. Wala. Wa na siya dere. Aalis man ako sa lugar na ito. Ngunit ang puso ko ay mananatiling nandito. Hindi ibig sabihin na umalis ako dito. Hindi na kita mahal. Sana, pagdating ng panahon, malaman mo rin ang katotohanan sa kabila ng aking mga nagawa.
Uy, Fred! Gusto ka? Tara, ligo tayo! Yan na. Okay ka lang? Okay ka lang? Okay lang ako. Ano naman yan, uy, nag-beach na tayo, tapos ganyan ka pa. Tara, ligo na tayo, please! Yan na. Sa paligo, oh! Tara, tara! Oh, sa'yo yan. Uy, Okay na to? oh, sa'yo yan. Hindi pa yung nagkakasya yung Punta mo na ako doon. Oh, Fred! Saan ka? Doon lang. Hoy, ka lang ba? Okay ka lang? Fred! Hoy, Fred! Hoy, Fredo! Panyang? Sinong Panyang, sir? Akala ko si Panyang. Pagkain niyo po, sir. Nakahain na. Best! dugay-dugay, pagdali na ganikay. Ganahan ko kitang duha, diri magpahulay. Bakit ngayon ka lang, Fred? Tagal na kitang hinihintay. Matapos ang lahat ng mga nasabi at nagawa ko sa kanya, hindi pala kailanman nawala ang pagmamahal sa akin ni Panyang. Anhi ako diri sa balay, kay gimingaw na ko nimo gamay. Ayaw na pagdugay-dugay, pagdali nag-anhi kay.